Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to, ang ipapakita ko po sa inyong recipe, ang tawag ko dito ay tinolang chicken lon or tinolang chicken with watermelon. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po ako ng native na manok. Gagamit rin po ako ng watermelon. Yung white niya po ang tinanggal ko. Tubig para sa ating sabaw at saka asin, luya, tanglad, sibuyas, at saka dahon ng sili. Ngayon po ay tatadtarin ko po muna itong ating native na chicken. Tapos pagka natapos ko na po siyang tadtarin, gagamitan ko po siya ng pressure cooker. Ayan na po ang ating chicken. Ngayon ay pakukuluan ko po muna para matanggal yung mga impurities. Tapos tsaka ko po siya ilalagay sa ating pressure cooker. Ngayon po ay ito-turn on na po natin ang ating stove para mapakuluan na po natin siya. Tapos tatakpan po natin para mas mabilis po siyang kumulo. Ngayon po ay kumulo na itong ating chicken. So huhugasan po muna natin, tsaka po natin siya ilalagay sa ating pressure cooker. Lalagyan na po natin siya ng tubig para sa ating sabaw. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating tanglad. Yan, pampatanggal po yan ng langsa. Tsaka aasinan po natin siya para may lasa na po. Pwede nyo naman pong i-adjust mamaya pagka nagkulang po siya ng asin. Tapos ilalagay ko na rin po itong ating luya. Ayan na po, nilagay ko na po ang ating luya. Ngayon po, ang sunod po nating gagawin ay tatakpan po muna natin para lumambot po yung ating chicken. Kasi matigas po yan dahil native na manok po ang ginagamit ko. Pero mas masarap po yan. Tatakpan na po natin. Ngayon po ay i-check na po natin itong ating chicken kung malambot na po ba. Yan, malambot na po siya. So, papatayin na po natin ang ating apoy. Kasi ililipat ko po siya sa malaking kawali para mas madali lang po ang paghahalo. Ang gagawin po natin ngayon ay kukunin po natin itong sabaw ng manok kasi yung watermelon medyo matigas po siya kaya papalambutin po muna natin gamit ang sabaw nitong ating chicken. So ayan po ang ating sabaw ng chicken na pinakuluan kanina. Ang susunod po natin gagawin ay ilalagay po natin dyan ang watermelon sa sabaw para lumambot po siya. Yan, tapos papakuluin natin siya at tatakpan ng mga 20 minutes. Ngayon po ay bubuksan na po natin ang takip kasi medyo malambot na po itong ating watermelon. Ngayon po ay ibabalik po natin dyan ang ating chicken sa loob ng kumukulong tubig. So ayan na po, magdadagdag po tayo ngayon ng sabaw. Kasi medyo natuyo po ang ating sabaw kanina sa pagpapalambot po natin ng ating chicken. So magdadagdag po tayo ulit ng sabaw. Kung mayroon po pala kayong dahon ng malunggay, masarap din po yun sa tinola. Pero dito sa lugar namin po, wala pa pong dahon ng malunggay, kaya dahon ng sili ang pinalit po namin sa dahon ng malunggay. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating sibuyas.
Tapos magdadagdag po ako ng asin kasi medyo kulang pa po yung asin kanina na nilagay ko. Hahaluin po natin to para ma-spread po yung lasa ng ating asin. Tatakpan po muna natin para kumulo ang ating sabaw. Tapos babalikan po natin mamaya. Ngayon po ay kumukulo na ang ating sabaw, so pwede na po nating ilagay ang ating dahon ng sili. Hahaluin po natin para mas mabilis pong maluto ang ating dahon ng sili. Ayan na po, luto na ang ating tinulang chicken loin. So, pwede na po nating patayin itong ating apoy para ma-serve na po natin itong ating chicken loin or chicken with watermelon. Ito na po ang ating finished product ng tinulang chicken loin or chicken with watermelon. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. At maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!